at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Stop and spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Uy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists. Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered for genuine peace and development. Together, victory will be ours. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Intangible heritage. Ano nga ba ito? UNESCO defines it as the totality of tradition-based creations of a cultural community, expressed by a group of individuals and recognized as reflecting its cultural and social identity. In the early 2000s, the organization honored the Darangin chant of the Maranao and the Hudhud chant of the Ifugao as Philippine masterpieces of oral and intangible heritage of humanity. The Hudhud is recited and chanted among the Ifugao only during 4 occasions: harvesting and weeding of rice, funeral wakes, and bone-washing rituals. Ito ay binubuo ng 200 kwento na may 40 kabanata bawat kwento. A celebration of heroes, heroines, wealth, and culture. The Darangin is an epic chant associated with the Maranao. Buhay, kamatayan,
panunuyo at pagmamahal ay ilan lamang sa mga kwentong napapaloob dito. Inaw nandidong kuwarano ni anarampay na. Ang darangan ay galing sa salitang darang, which means to narrate in the form of a song or chant, and is the longest surviving epic poetry in the Philippines. Ano unang akoro? Yan ang Pinoy kultura, because our culture is cool. To know more about their life, work, and contributions, visit the National Commission for Culture and the Arts at ncca.gov.ph. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras mga galadri sa DYMR, Radyo Pilipinas, Cebu, 9:10 na sa kabuntagon, may buntag ka natong tanan, and welcome diri sa atong tulumanon ang programa nga Government Online mga higala. Line usab kitang adlaw mga higala nga Martes, pizza 23 na sa buwan usab sa Enero tuig 2024. Bani ko kanino sa to ang programa. Kutob kita alas 9:55 sa buntag diri lamang sa inyong estasyon ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Atong pagtimbaya sa tanan nga maabot nitong CBS sa Kabisayan ug Mindanao, lakip na ang mga nakatune in usab no. Pinagi sa to ang Facebook page ang Radyo Pilipinas Cebu ug ingon man sa atong YouTube channel. Kamusta man ang inyong pagmata? Among panghinaot nga namo kanunay sa kapiskay sa panglawas so ganapod mo sa mayong kahimtang ning adlaw usab nga Martes mga higala no. And kini yung ubos nga lagad sa kahanginan kini si Carmel Matus sa making-uban kaninyo kutob kita alas 9:55 sa buntag. Kamusta man ang inyong hapong pagmata karong buntag mga higala? Among panghinaot nga nagyon mo kanunay sa kapiskay sa panglawas so ganapod mo sa mayong kahimtang ning adlaw usab mga higala no kay kuan mahigala ang tuwa usab nga presidente ganiha sa usab iyang event mahigala no gikan didto sa Bulacan mga higala no. And of course mahigala no ang iyaha usab nga laing lakaw no matud pa sa report ni Sir Alvin Baltazar kaganihang buntag sa programa nila Sir Lawrence Tanhoco mahigala no nga duna pa siya lain usab nga lakaw atong presidente human niini mga higala no. So matud pa ang bit lang nga history ni ini nga 125th nga anniversary sa pinakauna nga Republic of the Philippine Republic mahigala mo ni siya mahigala forms part ni siya sa series of activities mahigala sa kining kuan mahigala no Philippine Independence and Nationhood 2023 to 2026 which honors the events leading up to the country's independence from 1898 to 1901 pursuant to Administrative Order Number 8, Series of 2023, signed by President Marcos Jr. on April 28, 2023. And matud pa sa National Historical Commission of the Philippines, kun NHCP, ang first Philippine Republic mahigala was established after the adoption of the Malolos Constitution of 1899, which replaced the revolutionary government created by President Emilio Aguinaldo in 1898. And matud pa, this was considered Asia's first democratic republic that served as an inspiration for other Asian republics mahigala. So mo ni siya ang reason nga no nga gi-celebrar o gihandom kini mahigala. This is aside sa atong
Philippine independence, which is being celebrated every June 12 mga higala. Kani siya, this is the kuan mga higala kanang pagka himo natong republika mga higala, no? And we are the first mga higala nga democratic republic dinhi sa Asia, which also paved way for other Asian countries to also do the same mga higala. So mo na siya matud pa maong kasayuran gikan sa National Historical Commission of the Philippines kon NHCP. So mo na siya inyong gamay lang mga higala, no, tidbits of information gikan usab sa NHCP kalabot sa atoa usab nga kuan mahigala kini atoa usab nga gihandom karong adlaw and mo to'y gitambungan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. dito usab sa Malolos City sa Bulacan mga higala. And of course, no, ato ang ihatod pod ang dugang pa nga mga updates gikan sa atong mga national government agencies ug uban pa nga mga local government units mga higala. Pansa di pa sa palabang sa area atong unang set sa pahinumdum alas 9:14 mo balik ang programang Government Online. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news? Panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative? Or troll post at clickbait lang? Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS, at Radyo Pilipinas. Nasayod ka ba nga dili kinahanglan nga miyembro sa third sex aron mo suporta sa maong sektor? Dunay gitawag og alay kun aliado sa kausa sa pagpagabana alang sa ato mga kaigsuunan nga nahilakip sa third sex. LGBTQIAA+ stands for lesbian, gay, bisexual, transgender, queer and questioning, intersex, asexual, and ally. Ako usa ka ally kun aliado. Ikaw, pabilin ka bang sakop sa namingig o nag-discriminate? A reminder from DYMR Radio Pilipinas. For 53 years, the people suffered. From heartless communist terrorists Who killed thousands and are killing thousands more? They destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered. For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Balik din himay gala sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online. Oras na to, alas 9:16 na sa Kabuntagon mga higala. This time ito ang pakisayran usab no, ang lain usab nga mga updates mga higala. Gikan usab sa ito ang buhatan sa itong Vice Presidente Sara Duterte mga higala. Alang usab sa pakisayod noon sa pudayahang mga updates sa iyahang mga lakaw mga higala. Ilabi na isip Vice Presidente sa nasod ug ingon man mahigala isip kalihim sa Departamento sa Edukasyon mga higala, no. 14 minutes ago matud pa mahigala, no, kani mahigala gi-post ni karon but this happened around January 18 last week mahigala Thursday dinitambong si Vice Presidente Inday Sara Duterte mahigala sa iyahang kuan mahigala kaning kining graduate sa kining Philippine National Police Region 11 nga Public Safety Junior Leadership Course Class 2023-1 Alpha to Delta graduation sa Davao City mahigala, no. Diin mo kini ang isa sa iyahang mga gitambungan last week kini gawas pa mahigala sa iyahang pagbisita usab, no, og paghatod og pahasubo sa mga nakalas mahigala sa nitabong landslide mahigala dito sa Purok 20, Purok 20 mani Mount Diwata, Mungkayo, Davao de Oro mga higala, no. So ato ang Vice Presidente mo ni iyahang duha ka mga kuan mahigala kining lakaw ni atong last week
January 18. And then yesterday, mga higala, the other day din Sunday, mga higala, nga matud pa, mga higala, nagpasalamat si Vice Presidente Duterte sa mensahe ni Senadora Amy Marcos sa iyang suporta ngadto kaniya o siyang pamilya ug ingon sa mga Dabawenyo ug kinatibuk ang syudad sa Davao. Matud pa, prinsipyo ra ang naan nila, wa nay lain o guduna sila usa ka matud pa mahingala no pung para sa alang sa kining kayuhan sa kining nasud mahingala. So matud pa mahingala kuan mga higala ang nitubag po ni siya sa statement po ni Senadora Amy. Kay ang unang statement ni Senadora Amy which was published January 16 mga higala 2024, ningon si Senadora Amy nga alam ko may tampo yun sa akin mula noong October dahil nga sinabi ko na pro Duterte ako kasi gusto ko ngang masalba at huwag masira ang unity. Bakit tayo nakikipag-away? Hindi naman sila nakikipag-away. Ang tapang-tapang nga ng mga Duterte pero hindi naman tayo tinatapangan, talagang mababait sa atin. Ano ang problema? So matud pa mga higala, moto ang iyang pagtubag ni Vice Presidente Sara Duterte sa mensahe of support ni VP Sara, no? Iyang mensahe of support ngadto sa kaniya mga higala. So naghatod usab og mensahe si Vice Presidente Duterte sa gipahigayon mahigala nga sinulog sa Cebu 2024 niyang gisulti nga I am delighted to join our kababayans in celebrating sinulog sa Cebu, Philippines 2024. This event holds a special place in the hearts of every Cebuano as one of the country's most significant religious and secular gatherings. Mahigala. Matod niya, the festival's roots are deeply grounded in a profound respect for the Holy Child, symbolizing the strong bond between believers and the divine. At its core, Sinulog carries a deep reverence for the Holy Child, the Santo Niño. And matud pa no, Sinulog signifies a spiritual journey marked by humility and personal transformation. In the ceremonial dances and lively parades symbolize the devotees' longing to transform themselves and embrace a childlike modesty. Above all, Sinulog serves as a powerful reminder that on our path of spiritual growth and devotion, embracing humility and a childlike sincerity is of utmost importance. In line with this timely reminder, let's continue our journey to become devoted followers of God, nurturing our spirituality in every way. Let us cherish the festival as a reflection of our prayers and dedication of the Holy Child, reinforcing a timeless tradition that forms the foundation of our identity as a people and a nation. May this vibrant celebration inspire us to strive for a future where our enduring traditions and shared convictions stand as pillars of pride and fortitude. May we be blessed with stronger bonds that unite us as we work together for more prosperous Philippines. Viva Pit Señor. Sumo ka na mahingala ang mensahe usab ni VP Sara Duterte sa iyahang mahingala hatud og mensahe sa kasaulugan sa Sinulog 2024 dinhi sa Cebu, mga higala. So muna siya ang pipila sa itong mga lakaw sa tuang presidente o vice presidente aton yang atngan karong taud-taud unsa pay laing lakaw sa tuang presidente, mga higala no, sa iyahang itinerary karong buntaga, mga higala. Gikan dito sa kauluhan, balik na dinhi sa to nga nahimutangan dinhi sa lalawigan sa Cebu, mga higala, kay kaganihan ni kick off na, mga higala, ang Suroy-Suroy Cebu 2024 nga Northern Escapade, mga higala. Diin naa sa 12 ka mga busload sa guest and gibana-bana nga dulan daw ni usa ka libo ka mga turista ang nisalmot, mahingala, sa maong Suroy-Suroy Escapade, mahingala, Northern Escapade. Unang stop ni ini, mahingala, sa maong lungsod sa Konsolasyon, ang inilang capital sa Sarok Festival dito usab sa norte, mahingala, no. And of course air live ni sa atong Cebu News ang Capital Arm, Information Arm dinha sa atong lokal gamhanan sa lalawigan sa Cebu, mga higala, no. So dunay mga kuan, mahigala, pasundayag
gikan mismo dito sa mong venue gawas pa mahigala sa kini nga atong naandan no nga suri-suri sugbo nga daghan yung kon mahigala pagkaon, so di lamang ni suri-suri kaon sugbo sad ni mahigala kay nag-feature usab sa mga nagkalain-lain nga mga putahe, mga nagkalain-lain delicacies mahigala. Syempre di nimo makaon ng sarok kay kanang suoton man na nimo mahigala no. It's a native hat mahigala nga kanang proudly made din ha sa lungsod sa Consolacion mahigala. So of course mahigala no, sawa pa ang hamubong programa, syempre gipaplastar ang mga bisita mahigala, ipalingkod sa ilang tagsa-tagsa ka mga lamesa mahigala, og of course no kanang doon na po'y pasundayag din ha sa stage mahigala sa maong venue nila mahigala. And I think more sa training camp man dito sa PNP dito sa Consolacion mahigala nga dunay dako-dako nga area nga maka-accommodate sa tuang mga daghan nga mga guest mahigala. So ato niyang paminawon mahigala, una ang mensahe siguro ni Consolacion Mayor Teresa Aligado karon taud-taud mahigala ang iya usab nga paghatod og hamubo nga mensahe ngadto sa atong mga turista mahigala. Apan sa di pa ato sang ipalabang og sayo Sir Ariel, ato ang second set sa pahinumdum mubalik ang programa ng Government Online. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news? Sa panahon ng digital media, learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating sasagawa at pakikinggan. Search and destroy. I-destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay sa pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Unang simptomas pa lang katulad ng pananakit ng tiyan, tuloy-tuloy na pagsusuka, pagdurugo ng gilagid o ilong, pagkapagod o pagkabalisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu.
Alas 9:27 na sa kabuntagon, balik ta dinhi sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online. This time, itong ihatod ang nahitabong programa dito sa lungsod sa Konsolasyon sa unang adlaw sa Suri-Suri Sugbo Northern Escapade 2024. Diin human usab no sa pagsalmot sa kining pasundayag on stage sa pipila ka mga department heads tingali ni sa lungsod sa Konsolasyon ni Mayor Teresa Aligado ni hatag usab siya sa iyahang mensahe. Ato nga paminawon si og tan-awon mahigala ang maong video mahigala ang maghatod og mensahe si Konsolasyon Mayor Teresa Nene Aligado. Fatigable and public service passionate Governor of the Province of Cebu, Governor Gwen Garcia. Our board members of the 6th District, Honorable Glenn Soko and Honorable Junki Uwano. The Regional Director of the Regional Training Center of the PNP, Colonel Mayuga, and our Provincial Director of the PNP, Colonel Sorelia. The members of my council, to all the barangay captains, the 21 barangay captains of Municipality of Consolacion, to all our local guests, tourists of the province of Cebu, the international tourists as well, and for all the committee preparer for this wonderful institutionalized Suroy-Suroy sa Sugbo, spearheaded by our very, very active Governor Gwen. To all of you present this morning, a very, very warm greetings of a good morning. Maayong buntag kanatong tanan. Once more, this endeavor of the province that has been institutionalized and appreciated is again opened. And we're very lucky that we are the first gate to enter into the northern escapade of this tour for the province of Cebu. The Municipality of Consolacion always welcome this kind of activity and reception because this is the only way that the once upon a time sleepy town can be recognized and it can be known throughout the world, not because of so many majestic waters, but rather the beautiful smiles and the hospitality of Consolacionanon. So again, from the bottom of my heart, in behalf of the municipality, we welcome you all, and it is with gratitude that this reception is done and given unto all of us because Consolacion loves everyone. In the tune of the celebration of the Sinulog, this is part of our halad, our offering. Alright, mahingala, ato sang putlon mahingala no, ang ihatod nga mensahe ni Cordova naman, Consolacion Mayor Teresa Nene Aligado kay tabukta mahingala no sa lain na pong event ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Mga hingala, this time naa siya sa official launch sa LCP NKTI nga lung transplant program. Mga hingala live makita sa maong kuan mahingala kining live feed gikan sa RTVM Malacañang mahingala no ang maong official launching ni ining LCP NKTI nga lung transplant program mga higala no. So si Presidente Marcos Jr. kauban ang mga opisyales mahigala no, mga doktor mahigala sa maong kuan mahigala ni nagpasiunan ni maong programa no nilibot mahigala
sa kining display mahingala no ni ining maong programa and napod mahingala murag ugwa ko masayop murag si QC Mayor man siguro ni Belmonte mahingala. So ato ang gikuan pod mahingala no atong pabuton karong taud-taud siguro matud pod ni sa iyahang mensahe si Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. mahingala sa kini official launch na ni ining LCP NKTI nga lung transplant program mahingala mo nigingon ni Sir Alvin Baltazar nga lain na pong lakaw no ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. gikan sa Malolos mahingala ni tabok siya sa Quezon City mahingala alang sa maong launching mahingala ni ining maong lung transplant program. Kini collaboration between LCP and NKTI mahingala ang maong lung transplant program significant matud pa nga milestone in improving healthcare services sa Pilipinas as it will provide access to life-saving treatments of lung transplant patients in the country. Ang Lung Center of the Philippines and ingon man ang National Kidney and Transplant Institute were both established through presidential decrees in 1981 signed by then President Ferdinand E. Marcos Sr. They serve as specialized medical centers to address specific health concerns in the Filipino population, mga hingala. So makita ninyo sa live feed mga hingala sa tuang live streaming mahingala karong buntaga ang pagsulod na mahingala usab no sa venue or rather sa maong pasilidad ni President Marcos Jr. diin gitagbo usab siya mga hingala sa mga empleyado no sa maong institute mahingala and of course no sa mga pasilidad. So yung mga nag-andam no sa ilang mga cellphone hoping siguro sad nga maka-selfie baron or unsa ba kang Presidente Marcos Jr. kadi mo gyud ni siya mo balibad mga hingalan no murag naanda na po niya labi na pagkampanya nga daghan usab makipag selfie niya kung makaduol mga hingala but mo lagi do naman tay mga sakop usab sa Presidential Security Group mga hingala although di man abugon mga hingala but as much as possible no kanang di lang gyud nga makuano hingala kaning hilayo usab mahigala sa peligro ang presidente sa nasud mahigala. So they're on the hallway mahigala. I think padung ni sila sa venue proper siguro mahigala alang usab sa maong kalihukan karong buntaga. So okay, na si Raquel Bayan ato ang reporter gikan sa Kauluhan nga maghatod usab sa advance report kalabot nining programa mahigala karong buntag. Official nga na ilulunsad itong lung transplant program ng ospital kasama ng ating Pangulo, si Senator Sonny Angara, si NHA General Manager Joe Bentay, si Quezon City Mayor Joy Belmonte at yung mga opisyal ng Lung Center of the Philippines at ng National Kidney Transplant Institute. Ilan lamang sila mga sumalubog kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nakita natin nandito na sa mismong auditorium yung ating Pangulo at pinabati yung mga doktor na nakaharap sa kanya ngayong umaga. Bago pumunta o pumasok dito sa auditorium yung ating Pangulo, kumaway muna si Pangulo Marcos doon sa mga empleyado. Nagkaroon pa ng sandaling ribbon cutting para sa programa. And then nilapitan rin ni Pangulo Marcos yung mga pasyente dito sa Lung Center of the Philippines na nakaantay sa kanya sa hallway. Isa-isang pinati ng Pangulo at kinamusta. At meron ding mga empleyado nitong ospital na nakaantapay sa lobby para batiin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na masaya naman na sinalubong ng ating Pangulo. Kanina nakipag-selfie rin siya sa mga empleyado at binigyan rin ng saglit na briefing yung ating Pangulo sa kasalukuyan ng sisimula na itong programa. Pakinggan na natin, Mike. Ito na. Dali at nandun po yung ating Pangulo. Esteemed colleagues in healthcare and honored guests. Today, as we gather at the Lung Center of the Philippines, we not only celebrate a rich history, but also embrace a future filled with promise and potential. 42 years ago, under the visionary leadership of President
Ferdinand E. Marcos Sr. and the First Lady Imelda Romualdez Marcos, this institution embarked on a noble journey to serve the Filipino people. Today, we stand proud, continuing our dedicated service in the field of pulmonary and chest diseases, a testament to the foresight of our founders. Our path, however, has not been without challenges. The fire of 1998, which ravaged a significant part of our facility, was a pivotal moment in our history. The aftermath of this tragedy compelled us to suspend certain services, including our lung transplant program. This hiatus from 1998 to 2010 was a time of rebuilding and introspection. Although we were able to resurrect our operations, it was only to half of our original capacity. Today marks a significant milestone as we relaunch the LCP NKTI Lung Transplant Program. This initiative, envisioned over 3 decades ago, is now ready to be a beacon of hope and healing. We are immensely grateful for the unwavering support from our leaders and the community, which has been instrumental in this revival. As we Alright, balikan natin si Raquel. Kel, anong balita natin dyan sa Lung Center? Yes, nagpatuloy itong programa dito sa Lung Center of the Philippines para ito sa opisyal na paglulunsad ng lung transplant program sa pinagsanib ng pwersa yan ng Lung Center of the Philippines at ng National Kidney Institute. National Kidney and Transplant Institute, silang dalawa yung bumuo nitong programa na ito. Ang nagsasalita sa kasalukuyan si Dr. Vincent Balana, siya yung Executive Director ng Lung Center of the Philippines, kung saan binibigyan lamang niya ng briefing si Pangulong Marcos at yung mga kasama natin doktor kaugnay dito sa programa, at binabanggit nga na isang milestone ito lalo na sa lung transplant dito sa bansa dahil palalakasin lamang nito yung transplantation ng Pilipinas. Ganito rin sa pre-program kasi bago dumating si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nagsimula na itong pre-program ng event ngayong araw kung saan kanina nagsalita si Dr. Edmond Villaroman, siya naman yung magsisilbing chairperson ng programa at binabanggit na hindi lamang basta programa itong inilungsad nila ngayong umaga, bagkus isa itong lifeline para sa mga Pilipino, lalo advance kasi yung gagawin lang transplant ng pamahalaan. So sinasalamin rin niya nito yung mga hakbang ng tanggapan upang matulungan yung mga Pilipino. Tsaka kung maalala mo, Joe, yung mga specialty hospital at pagpapalakas ng ating mga specialty hospital, isa yan talaga sa mga advokasya ng Marcos administration na may abot yung quality healthcare sa ating mga Pilipino at kabilang dyan yung paglalaan ng pondo sa ating mga specialty hospital. Nito lamang last week, kung di ako nagkakamali, naglaan ng nasa 2 billion pesos sa pamahalaan. Pero sa naman to, sa for cancer patient naman yan. So, ibig sabihin naman niya, sinasalamin niya na yung ating administrasyon talagang pinaglalaanan ng pondo, yung mga specialty hospital natin. At isa na nga dyan, itong paglulunsad ng non-transplant program ngayong araw. Ito, meron silang piniplay dito na audiovisual presentation. Isa siyang lung cancer patient. Nagbibigay lamang siya ng testimony kaugnay doon sa programa na naibigay sa kanya nitong ospital. And then, ang binabanggit kanina, dahil dito sa bagong programa na ito, magkakaroon siya sa
mga features pala ng programa ito is yung pagkakaroon ng registry ng donor. So halimbawa, kung gustong magkaroon o gusto mong mag-donate ng donor, magkakaroon na sila ngayon ng listahan. Ang binabanggit kanina ng ating Quezon City LGU, susuportahan nila itong pagkakaroon ng registry ng mga nais maging organ donor at pwede raw silang maglabas ng ordinansa, particular dito sa Quezon City na yung mga residente nila na nais mag-donate ng organ, maaari nilang bigyan ng insentibo. Kabilang sa mga nandito ngayong umaga bukod sa mga lokal na opisyal mula sa LGU, meron din tayong mga cabinet secretaries na nandito. Ilan lamang dyan, si National Housing Authority General Manager Joe Bantay at meron pa tayong mababatas dito sa Senator Sonny Angara. At ang binabanggit pa dito, Joe, isa sa mga pinagmamalaki nitong programa, yung mga specialty nila, yung mga eksperto nila na ito muna sa pagpapatupad ng programa na ito ay talagang training mula sa ibang bansa, talagang nag-train sila, and then yung mga studies na ginawa nila sa ibang bansa na galing, kaya malaki yung kumpiyansa ng Center of the Philippines na talagang magiging successful itong programa na ito para sa mga Sige, Raquel, babalikan ka natin para sa switch mamaya-mayang konti, ha? Oo, nagpapatuloy pa itong programa, babalik tayo maya-maya lamang kapag si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. yung magsasalita. Ito muna ay mga pinakahuling balita mula sa Quezon City. Ito si Raquel Bayan para sa Radyo Pilipinas. Mula sa Presidential Communications Office at Radyo Pilipinas Nationwide, ito ang Presidential Live Event. Presidential Live Event. Balik din may gala sa ito ang pagpanag-uban sa programang Government Online. No? Doon na pa may mga testimonials. Inyo makita, mahingala ang sa ito ang live feed gikan dito mismo sa RTVM nga naghatag pa og testimonials ang atuwa usab nga mga benepisyaryo ni ining or naka-avail ni ining mga programa nga tanyag sa ito ang duha ka mga institutes mga hingala. So ato ang kuan lang mahingala kaning napamantay one set Sir Ariel, no? So, ato lang sang i-air. Ato ang last set sa pahinumdum mga hingala. Aron kuan mga hingala sa itong pagbalik, matimingan na ito nga magsugod na usab ang mensahe nga ihatod ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Mubalik ang programa ang Government Online. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. More women were raped, physically abused, sexually exploited, and trafficked in the year 2019 in the Philippines. More women still choose to stay and suffer in silence. Remember, you are not alone. There are hotlines you could call. Stop the abuse and violence against women. A reminder from DYMR Radio Pilipinas Cebu. Edukasyong Pilipino
matalino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging alay ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Oras na ito, alas 9:49 na sa Puntagon. Balik na din sa itong pagpanag-uban sa programa Government Online. Balikan na ito dito sa Ariel ang sa kaning launching ni ining lung transplant program mga higala dito sa ilahang auditorium no ang maghatod na karon og mensahe ang isa wa ta catch up no bataw sa mga opisyales diya sa Lung Center of the Philippines mga higala nya atong balikan dito sa Ariel kung unsa na ni update gikan dito mismo mga higala. Ngayong araw. Nagsasalita kanina si Dr. Rosemary Rosette Liquet, siya yung Executive Director ng National Kidney and Transplant. Ito naman na si Paolo Marcos. Dr. Maraming salamat, Dr. Please. Dr. Rosemary Rosette Liquete, who is not only the Executive Director of the NKT Institute, but apparently is a former playmate of mine in San Juan. I didn't know that, and you weren't telling me until you got up on the stage. But that is a remarkable coincidence, and then how we have found ourselves here today in the same place, doing the same things that my parents did, and furthering the services of our medical healthcare professionals. Dr. Vincent Balana, the Executive Director of the Lung Center of the Philippines. Dr. Edmund Villaroman, Chairperson, LCP NKTI, Lung Transplant Program. Senator Sani Angara, who we owe very much to. He has done some very good work in supporting the establishment of this Lung Transplant Institute and Center. And Dr. Balana already has many plans for the future. We will be coming to you again so that we can complete the rebuilding. I was a little sad to hear that
The damage that was caused by the fire of 98 has not yet been completely rehabilitated, and I think that's the first thing that we have to look to. And it seems like it has been too long a delay to wait since 1998 to bring us back to the standards, or at least the capacity that we had in 1998 to now, which is already 2024. So we are playing catch up, but we will do all that we can. Congressman Gato Jr., of course, our host in the city of Quezon City, the Honorable Joy Belmonte, my fellow workers in government, distinguished guests, ladies and gentlemen, good morning. Today we celebrate the collaboration of two hospitals, which more than neighbors are partners in battling diseases that inflict pain on our people and on their pockets as well. They also share one significant trait, and that is courage, in full display when COVID-19 was on a rampage. The trenches, where frontliners in white coats made their defiant stand, run through these two hospitals. You saved many, many, many lives. If there is one postcard of grit which captured your stubborn resistance, it was that of the lung center personnel, fashioning PPEs out of garbage bags at the very beginning when we could not get enough of these PPEs, when the influx of patients overran all our supplies, as we were unprepared for such a plague that to befall our country. And when I saw that picture captioned with a call, "Laban lang," ito yata ang fighting slogan nyo, "Laban lang." I found myself catching my breath, what breath I could catch, because I was suffering from COVID myself and was still trying to recover. It was unfortunate because it's the first time in my life that I go to the doctor and I ask them what's happening to me, and the doctors would tell me, "You're not quite sure." And the next question, of course, is how do I get better? And the answer also is, well, we'll try everything, but we're not quite sure yet. Of course, we have grown. It has improved greatly since then. And that is something, then that is why the lung center, having been a long-time asthma and allergy sufferer, has been something that I can understand and sympathize with very, very closely. Nais namin ipaabot ang aming taus-pusong pasasalamat dahil sa inyong katapangan. Your gallant acts do not fade with time. Then gratitude has no expiry date either. In LCP and NKTI, these words ring true. Never was so much owed by so many to so few. While the pandemic is over, the diseases which prompted the establishment of the LCP still remain, and in increasing numbers. It is evident in the country's top 10 tally of morbidity or leading causes of sickness, wherein pulmonary-related ailments occupied numbers 1, 5, 7, and 9 in 2022. As to leading causes of death, pulmonary-related diseases took up the 6th, 7th, and 10th slot in the same year. These are more than numbers, because behind them is an immeasurable amount of people whose lives have been degraded, whose dreams have been shattered by disease that bankrupt a family as well as the patient. The partnership between LCP and NKTI can be a template in which hospitals pool their resources and share assets to boost patient care and improve bottom lines. The launch of the LCP and NKTI lung transplant program is an application of the proven maxim that two heads, two hospitals, are better than one. This creates the infrastructure for lung transplants in the country, with the first one to be done within 2024. I wish you Godspeed in this endeavor. I know you will succeed because you are torchbearers of the tradition of bold and brave initiatives upon which medicine has advanced and diseases have retreated. It is the same grand vision which prompted the establishment of the LCP
and the NKTI and the Heart Center during an era when great things were not only dreamed of, but developed. Build Better More is of the same ethos, which should animate us today to march forward instead of just running in place. We should stop being content with the piecemeal or belittle big dreams as too ambitious, too difficult, but instead embrace the audacious if we want to leave a better world than we found it. We will begin by learning from the rich trove of lessons that the pandemic has left us. Through the Doctors to the Barrios program, we are training doctors because their development is critical to the realization of universal health care. Through the Regional Specialty Centers Act, we have established 131 functional specialty centers nationwide, 9 of which are designated as lung specialty centers to bring lung care closer to our people. By 2028, we aim to establish an additional 179 specialty centers, 7 of which are dedicated as lung care centers. Through an expanded nursing education program that CHED and DOH is implementing, we are addressing the current shortage of this essential health workforce while ensuring their future supplies. All of these support what the LCP-NKTI lung transplant program seeks to achieve: to provide competent, committed, and compassionate care to our people. So in closing, let us remember that healthcare is our covenant with the people, a public commitment driven by neither political agenda nor personal legacy projects. In this hospital where heroes walked and worked, may this program be a testament to our unwavering duty to serve the Filipinos. I cannot forget my father's advice to me, and he said the first service that government must provide to its people is healthcare. And because no matter how successful a society is, no matter how wealthy a person is, that wealth and that success they cannot enjoy if they're not enjoying a good health. Again, congratulations to the LCP and NKTI. Mabuhay kayong lahat. Maraming salamat sa inyong serbisyo. Maraming salamat sa inyong sakripisyo at ang patuloy ninyong trabaho para alagaan ang taong bayan ng Pilipinas. Thank you and good morning. Sa katatapos lamang na talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong umaga para ito sa paglulunsad ng lung transplant program, ipinagdiriwang anya niya ngayong araw yung kolaborasyon ng dalawang ospital para sa pagtataguyod ng kalusugan ng mga Pilipino. Binigyang pagkilala ni Pangulong Marcos yung dami na ng buhay na nailigtas ng Lung Center at ng National Kidney and Transplant Institute sa mga nagdaang taon. Naiintindihan raw niya yung mga pasyente ng LCP lalo't minsan na rin siyang tinamaan ng COVID-19 at hindi raw matatawaran yung trabaho na makawani ng ospital na ito. Kahit kasi anya wala na yung COVID-19 pandemic, tuloy pa rin yung pulmonary related illness sa mga sakit na maituturing na leading cause ng death sa Pilipinas. Maganda rin anya yung programa na inilungsan ngayong umaga, lalo pinagsama yung kakayahan at resources ng dalawang ospital. Tiwala naman si Pangulong Marcos na magtatagumpay itong programang ito, lalo't batid niya yung layunin ng mga ospital na makapagbigay ng dekalidad na healthcare services sa mga Pilipino at hindi raw dapat tumigil yung sino man sa pangarap ng maliit bagkus manatilian niya sa pag-aambisyon ng mga malalaking proyektong pangkalusugan para sa mga Pilipino. Ngayong umaga, ibinalita rin ni Pangulong Marcos yung layo ng pamahalaan na by year 2028, nasa 179 na specialty centers pa may tatayo sa buong bansa kung saan 7 dito ay dedicated para sa lung care center. Sabi ni Pangulong Marcos, ang healthcare pangako ng administrasyon sa mga Pilipino at ang programang ito ay testimonya lamang ng commitment ng pamahalaan, lalo't kahit kaano pa niya ka-successful ang isang tao ay ang isang lipunan, baliwala ito kung hindi malusog yung mga individual at maging yung mga Pilipino. Mag-aantay lamang tayo maya-maya lamang kung magkakaroon ng ambush interview dito si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At ito muna yung mga pinakahuling balita mula dito sa Lungsod Quezon, ito sa Kauban para sa Radyo Pilipinas. Mula sa Presidential Communications Office at Radyo Pilipinas Nationwide, ito ang Presidential Live Event. Presidential Live Event.
Inanadungog mga higala ang kinatibukan nga pag-air na to mga higala no sa presidente kang event ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. dito usab mga higala sa paglusad ni ining first mahigala nga lung transplant program sa Lung Center of the Philippines. Kauban usab ang National Kidney and Transplant Institute sa Quezon City. Wanang tinibiling oras sa itong programa. Manamilit ang kaninyo. Dagan salamat sa inyong pagpaminaw. Musunod nato ang mga programa gikan usab sa kauluhan. Kinlamang si Carmel Matus Pedrosa, mayong buntag. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service.